Ayoko sa sa'yo ko'y hindi magsasawa. Oo, ulit naman yun eh. Kuya Kurt, ulit mo. Gandang gabi. Kilera! Kilera! Ano? Kilera! Ano? Sana mag-Mia. Hi, Ricky Alves. Good evening. Eh, di man Mia. Good evening. How are you? Global? Ay, di rin naman si Top Global. Champion na. Ito lang pinili. How are you, Ricky Alves? Kakampi ko naman maybe. si Kilera. Maybe I have a boyfriend here at the window. Mia talaga? What the fuck? Mia talaga, Gab. Good. And you? I'm fine. Meron ka lang, son? Sarmasyo? Ihaw ka. Ang dairot ako. Nasa kami sa inyo. Hindi oh. May nagpunta ko sa Dio, may nagpunta ko sa Ala, boba. Bobang. Ala, boba. Kasama ka din. Hindi oh, si Mia lang. Wala kami na dyan. Tumanaw, pareho. What is it? Eh, kung sa kamar na yun sa amo. Kusog yun sila. Thank you for watching. Dua. Oh, this is my boyfriend. Diko. My brother is my boyfriend. My God. Laka. Napakalaya ko. Hindi mamaya. Thank you for watching. Pinagbigyan niya. Hindi mahal mamaya. Ang adong na. Aha, nag-tipi. Halo? Nag-tipi ako? Nag-tipi na ba ka? Nag-tipi ka po. Meron na ba ka dito? Nag-tipi daw ako. Nag-tipi ba sa tulingan ba ka? Tulingan. Hi, have a nice day, everyone. Good evening. Naglalabay sa dati, bakit ito kayo ito? Ulinas. Ay, ba na niyan talaga? Hindi ba? Buktulo kami kayo ito. Ano, tulog ko Kilera. Layula.
Mia. Loko. Nice. Aday ko. Wala pa pala may is-is. Aday ko. Mamaya sarap. Mamaya. Free kill muna, free kill. Mamaya. From mamaya din natin. Sabi sana, Layla Cor. Okay. Kuya. Devil tape pala mali. Ulos. Tugi ako kay ko. Free kill mo. Night in Philippines or day? Night here in the Philippines. Sa inyo ha. Sarkada ko lang ni Badok. Night here in the Philippines. So, may is. Yung mga katakas. No, nakamo. Emergency. Go. Sorry. Nako, Sorry. malanik ng gayon. Wala ka tigbak. Hindi mo nga sa duwa. Duwa? Legit siya. Legit. Legit killer. Baru lalag lang namin yan. Legit killer naman. Brazil is 9:15 in the morning. Oh, wow. Good morning, Brazil from Philippines. Yung apple bill lang ako. Ayoko sa iba. Palugi! Doon na ito, pwede pagyapon. Kusa ka? Level 7? Ito yung mamaga na, dala. Dali na. Manila. Usugo niya na. May nabago niya na karakter. Daw, duwa ka mo? Masaya ako makilala ka. Yeah, you're missing me when it's on with live. Well, okay. Ayoko sa iba. Naligaw man. Sabi mo, legit siya. Legit siya. Huwag ka munang tipi-tipi siya. Darating rin na buhay sa iyo. Loko! Bang! Ay ko na sa iyo. Mamaya, tarataon na lang. Thank you for watching, 2 million. Thank you for the thumbs up. Thank you guys. Pakabuboy. Mga mahinahin lang. Si Cha, lugi. O si Mia. You don't love me anymore. Kira. Kay Kira. You don't care. Defeat ako din eh. Defeat.
nasa tore. Dun na lang yan. Hilag na ako sa top. Hilag na ako. Umilag ako dito. Good Lord. Anak flavor. Loko! Pusa kita! Loko! Buta mo na yung dito na basahan. Loko! Ito naman. Ano? Rapay, buta mo na dito. Ay, pagkaputi, sige ha. Ano na kami? Mecho. Ang nag-icho. Nawan at Jackson. Study. Hindi ko watching. Loko! Continue ka. Kaibigan, ang nakikitiboy sa Serena. Nagkakalik pa po. Parang dulak si Mia. Karima nagdagat sa Hawaii. Nakulit na ating tao. Ang nahating isda. Ang pangalan niya boy. Jerry, Kaya sabi, Wait ha. Ha, wait lang. ano masama tama ang Julieta? Bakit ibig mong bigbitin? Ay talagang gusto kong bigbitin niyo nun? Ano eh, hindi talaga nakakaw? Walang pong inay at inay. Kumusta na po kayo? Sana po, nasa mabuti kayong kalagayan tulad niyo. Inay, tay, meron po akong magandang balita para sa inyo. Siguro po'y natatandaan ninyo na ang unang Jezebel ay si Edna Luna. Ang sumunod ay si Vilma Santos. Pangatlo ay si Alice Newton. Pang-apat ay si Cardine Gonzalez. Inay, ako na po ang panglimang Jezebel. Dahil ako ngayon ay isa ng sikat na artista dito sa Maynila. Di po. At hindi lamang po Jezebel ang aking papel na gagampanan. Marami pa pong iba. Pinag-aaralan pa lamang po ng aming producer. Artista na siya! Ito! Sabi ko na sa iyo, may pakinabang ang binata ng anak ko sa akin. Inay ko, utang na loob. Huwag niyo na lamang pong ipamalita sa ating mga kapitbahay. Ang magandang kapalaran sinapit ko dito sa Nagawa ka na to rin. Natantayin mo kami ito. Magkakaon sa siragan. Nagawa ka na? Nagawa na. Ang dapat natin natin ito. Tayo ko rin ako sa ano. Kanan, Monte at Lord, the Lord. Lord, yan na the Lord. Focus sa Lord. Ito, may luto dito. May luto pa, Gab? Hindi. Ano ito? Dito. Patigbak-tigbak sa ang pawat. Sa Ito, may luto pa dito. May luto dito. Balo. Kung may luto na dito sa balay, may kumiluto dito, Gab, sa balay. my turn. Ha? Ang but. Wala, wala na. No, B1 ko. B1 ko.
lang. Ayun. Sa iba. Minat. Kulang na kulang ba? Hindi pa ba sapat? Inubos. Oh, adiyo. Kaya na sa diyo. Oh, Ay, nabasa niya. Adiyo ga. Kaya din na lang. Wala ka na mag-ano kayo. Sararo lang na ano. Ay, kung yung ka. Ah. may turn daw, may turn. Tutong na din ako. Dumanan yung damdamin. Kulang na kulang ba? Target lock siya. Ni. Bye-bye. Pagkakitipi ako sa target lock ako sa Dakdalar. Take lang. Ay! Malala. Ito, malala. Nice. Ipasok ka mo sa agad. Ah? Ipasok. Malaman ko lang sa akin. Ha? Malaman ko. The Lord. Did you go to church today? Yeah. No? Yes! Ison. My turn. Lo! Baka kami hindi yun. Pinaldo, ito ba? Bambog na. Did God forgive your sins? Of course. Ilan nga? Because I asked forgiveness. Ano na ba? You ask forgiveness? Of course not. God forgive when you confess your when you confess your sins, God will forgive you. I did nothing, God. Oh, wow. Okay. I did nothing done wrong. Buklag na gagyan ng gagyan. Dito din sa Pilipinas, nagagawa natin yan. Mawawala itong sexing babae ito, si Julieta. Matay mas sabi. Parang ko na-execute ko din. Oh, mama. Pati ah. Baga, ang bagyo. Manila, yun sa ibang lugar yun. Hindi. Yung wala mo, parang watak bukad. Pwede sa mga nakaagi kayo mga Lo, basang. Nagatak.
Nagruda yun. Nagruda yun. Nagruda yun. Nagruda. Gab. Ano ba Gab? Kaya Gab mo ka Gab. Ano? Maturog na ako Gab. Kaya Gab. Maturog na kita kuya. Kaya Gab. Good evening everyone. Good evening everyone. Hi sis. Lalaman ng iyong damdamin, kulang na kulang ba? Still no plans change. What? No plans change? What? What do you mean? How about you? Do you change the plan? Nagulat ako. It's up to you, Tim. Grabe, pagal-hagard pa mo. Haggard, pagal. If you change, I understand. Tim, it's your choice. Baliktad. Balik. I have no choice. It's up to you. Hi, Annalyn Lugatok. Hello, Annalyn. No. Where's the English, please? Anos. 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 Ewan, ganun na lang. Anos. Annalyn, are you the one who used to date Gabe Davis? Annalyn? You know Annalyn? Hi, Annalyn. Scott B, do woman in your line shave their... Oh, I don't know. My God. Ang dami nagtanong. Diyan pa. Scott B, why you so... My goodness. Thank you for the thumbs up, guys. Pero di
Kasi dun si Kate. Thank you for the thumbs up. Thank you for watching. Hanggang ba yan? Ilan? Ilan? Walang bula. At ako rin yung winner. Hira. Pinagyan nila lahat. Sige, sige. Nagana si Kate. Kung pamilita, tinatanggap mo ba ang makain si Romeo? Ikaw, Romeo. Teka muna. Hindi ako pare. Umalis ako. Gab, book na din kami. 1 million na. Scott respect. Major love. Be nice or on the discipline. Overwork. Sister says. Thank you, team. It sounds wise. Tim. Do you want to visit Brazil one day? I really want to visit Asia in general. Especially Thailand and the Philippines. I wish I want to visit in Brazil. Travel. I hope. You need to save money for the ticket. The girls are beautiful. Maybe I can beat an Asian girl. Oh, you will be. You will, Enrique Alves. So many Asian girls, most in Thailand. Christy, how is the job doing? Team, it's more proper to ask how the job is going, not doing. How the job is going, not. Oh my god. So now you're an English teacher score. God. It's not my fault. Your grammar is not correct. Oh. Sure, this is a lot of crime in Brazil. What? Oh, really? Timmy seems like the type that's too proud to accept constructive criticism. I will pray for you. Oh my God. Six, four, six. Iba nga. Tuli. Papera na ako tapos sa mo, Gab. Pera na, ang sinabi ko sa imo. Gab. Pera na ang sabi ko sa imo. Tama na yan. Hindi mo na tama na yan. Palpagan mo na lang. Wawang ko lang ito na ano.
Ubo. Ta. Look. Crazy. Nag-inspire ba yun? Ay nako, pagdating sa mga istasyon ng tubig, okay doon sa mga probinsya ko lang. Yes. I can, no problem with it, and I can control it here, Scott. Team has big power. Everyone put some respect on Tim's name. He's the internet. Oh my gosh. He's an internet. Please. Oh my God. May rira naman. Scott, what's the name of your last what? What? Mr. Martinez, your $1 million trip. Charles laughing and that's all that matters. Hindi ba sabi mo sa akin, tatanong ang tao nakakaalam nito? And that's all that matters. Ibig ko sabihin yun, tanggap na ako. Of course, pwede naman sila ako. Thank you. At saka, alam mo ko yun, Scott, what does the B in your last name? To me, it means bye. Oh yeah. To me, it means bye. It stands for bigger than team. What? Ay, nag-aangasan na, nag-aangasan. Ay, wag ko, nag-wish ka mga iyo. Ay, siya pumasok ka na muna, baka makita ang ayos mo, eh, mapapakapag iyo. Buga na. Oo, ano ginagawa mo dito po? You need to close the window because it's cold. Getting cold. Hindi ngayon naghahanap ka ng matutuluyan. Hindi yan. Ay, guwapo. Bakit daw yun? Kaya napanggaw din sa trabaho, kaya naghahanap ng matutuluyan. Kawawa naman si guwapo. Dito na muna natin siya katulugin. Alam mo, guwapo, ilang ang aming sibuan para sa lahat ng mga kaibigan ni Roy. Pero, Ganun ba? Mabuti naman. Hindi lang naman ang mga kaibigan ni Robin tatagpid eh. Yun. So what? Wait. So the internet finds the guilty, so the penalty is being banned. You mean banned?
Bend. Don't matter. Oh my God. Doesn't matter. Mainom ako kok. Sarado mo na, ano ha? Ano, busog mo, nene? Ah, tara. Si Gabriel. Di mo pag-ubos